Hey, Mama, are you happy? Yes. Ready na po ang aming nanay. Happy 6th year anniversary! 6-year anniversary sa Tangke. Hindi kasi nga, babalikan natin yung ano. Boy, tiangge. Babalikan namin ang nakaraan. Mga Pinas, dahil na yun ang namimiss namin. Yung mga boyfriend mong iniwang ka. Tumugon. Iniwang ka. So, ang entrance dito is $1.50. Mandala. Murang-mura. Ayan, na natin yan. Cash lang? Cash only? Cash only? Alis ka ba? Ito na, ang pinag-combine na garage sale at meron pa tiangge may kung plaka. ano sa Pinas. May plate pa, oh. Plaka Start na tayo maghanap ng mga good stuff. Naghanap ako ng mga halaman for my office kasi para mabuhay-buhay naman yun. Ano yan? Yan ba suggestion? Oh, yung ganda! Gusto ko nito. Ay, Yung maraming ano. actually itong yellow, di ba, buhay? Sa work. Baka $2. Malaki yan. Lalo. Yung mga hilig ng aking dad, mga tools. So, ayun siya. Namimili. Padila-dila. How much for these? This one, 20. Thank you. Thank you. So, ito yung outdoor niya. Outdoor, pinakita ko na sa inyo kanina. Maraming mga halaman, kung ano-ano. Mga used stuff. Ito yung parang pinagalo-halong Grocery. may grocery. Yung labas is parang pinaghalo-halong mga used na bagay. More on used na bagay. Pero ang sabi nila yung loob daw is maraming mga bago. Like yung talagang tiangge. So tingnan natin kung ano yung itsura niya. Kasi ako ang target ko talaga mabili dito is phone case. Ikaw, anong target mo dyan? Target ko, food trip. Food trip. Walang pagkain dito. Meron dito, oh. Meron pala. Beer. Nasaan dad? Ay, meron din mini donuts. Andun, no? Tabunan na ng ano yung motor. Bye-bye. Ayun si Daddy, oh. Tagal na wala. 30 minutes. Ano yan? Nag-i-enjoy yan. Nag-e-enjoy siya sa mga ano niya, tools niya. Okay. Thank you. So, let's go. Papasok naming apat dun sa loob. Naiwan na ako. There's even canned goods in here. So it's not a bonsai. Pwede to sa bahay. I want this for my office. Was that? Yeah. Do you have a bag? Pwede mo na lang baka mamatay. Okay, sige. Thank you. Ganda doon sa ano. I got stuff for my work. $2. $5. Ano yan? Long table. Oh. Type C. Mura ba yan? Charger. Mura ba yan? Oh, pwede na din. O baka lahat, lima. Dun, dun, dun. The real Annabelle daw. So, ito yung nabili namin sa huli. Mama, are you happy? Yes. Mag-aayos kami ng bahay. Bakit? Popcorn, ang mahal. Ang mura kaya? $7. $5? $5 yan? 200 pesos yun eh. Kasi mas malaki pa to sa Chef Tony. Ano ba ang Chef Tony's? Mga flavor shoot. Ayan. So, tapos namin dito sa flea market and ang nabili lang nila is popcorn and halaman.
Mag-aayos si Mami. Excited siya. Okay, bye!